Yan kabitsay, nagpiprito po ako ng chicken wings. Order po ito. Ang lulutuin ko niyan mamaya ay cheesy at saka honey garlic. Ayan, mabinta yung honey garlic. Kaya ito kabitsay, piprituin ko muna ang wings. Ayan. Mamaya lalagyan na natin ng kanya-kanyang sauce at saka flavor. Ayan, di ba? Ito na yung chicken wings na piniprepare ko kabitsay. Ayan. Nano ko siya sa sauce niya. Ito yung honey garlic. Diba? Ito pong mabinta na order. Ayan. Honey garlic flavor. Ayan. Yan ang cheesy. Ayan. Ito na. Thank you for watching.